Cute, diba? Buenos dias, Rhea Bue here, and I am back with a new video. And for today's video, I'll be sharing the things that I've been loving lately. And most of these items you've already seen on my Instagram account. It's at iamrheabue. If hindi nyo pa ako follow nyo na ako. And today, I'm gonna dive deeper and tell you why I love these products and why I recommend them. Because I know I've posted about them na sa Instagram stories ko, but most of the time, I only post photos and hindi ko talaga na-explain kung bakit ko ba talaga sila gusto. And I don't know why, kasi feeling ko nako-conscious ako magsalita sa IG stories ko sometimes. I don't know, I feel like ang pangit ng boses ko, nakakairita, annoying, ganun. So, kaya hindi ako nagsasalita and I only post photos. And ayun, hindi ko nga talaga siya na-explain further. So, ayun, hopefully magustuhan nyo tong mga i-recommend ko sa inyo today. And yeah, let's start because we have quite a lot of products to talk about today. So I'm gonna start with fashion kasi I have 2 items lang under fashion. And the first would be my eyeglasses. So this one, every time I wear this or post this sa IG stories ko, I've been getting a lot of questions from you. And most of you actually ask for the link for this eyeglasses. Unfortunately, hindi ko ma-share yung link for this, so I don't have a link to share down below. I'm so sorry. Because this one, I got this from Starfinder Optical. They have a physical store, so I'm just gonna list their branches sa description box. So this one is super lightweight. I think yung tawag dito is 6 grams. I think, I'm not 100% sure, pero sobrang gaan talaga nito. There. And ito lang talaga yung eyeglasses na kaya kong isuot the whole day na hindi ako magrereklamo because yung mga previous eyeglasses na nasuot ko before, sumasakit siya dito sa gilid and sometimes nagmamark siya dito sa my nose bridge. This one, never siya nagmark or never sumakit yung sides ko when I wear this. So, sobrang recommend ko siya. And even if wala akong nose bridge, as you can see, hindi ako gifted dito. Hindi bumabagsak or hindi nahuhulog yung eyeglasses. Kumakapit talaga siya sa nose ko, which is why I love this. And hindi mo na kailangan maglagay nung parang hook dito sa gilid para lang hindi siya mahulog. So, yun. This next product naman, this was sent to me by my friend DOWNY, and it's gonna be a shoe cover. And this is her collaboration with Dry Kicks. And yan guys, sobrang ganda ng design niya. Hype na hype din. So, this shoe cover obviously protects your height kicks. So, sa mga sneakerheads out there like me, and ayun yung mabasa yung shoes nyo, especially now na maulan na ulit. And syempre, hindi tayo mapigilan na suotin yung mga favorite sneakers natin sa labas. So, kung ayaw nyo lang talaga na mabasa yung sneakers nyo, then we have a solution for it. Sobrang ganda niya kasi may zipper siya. So, you can zip it up like that. And then, para lang mas secured pa, you can tighten it here pa sa taas. Yan. So, sobrang cool. Meron pang logo ni DOWNY here. Street by DOWNY. And even here sa kabila. Honestly, I love the design for this. Sobrang ganda. Ito yung mga type na shoe cover na hindi ka mahihiya na suotin siya. Even pag nasa mall ka or what, parang okay lang na suot-suot mo siya at hindi mo siya tanggalin. Now, let's start with the skincare products that I highly recommend, starting with the cleanser that I use right now, and it's gonna be the Fenty Beauty Total Cleanser. So, it's this one. And sobrang ma-recommend ko siya. Actually, at first, nag-hesitate ako kasi for so long, I've been using yung mga Korean products, and it's gonna be my first time to try a Fenty Beauty product. But, yun, I've read a lot of good reviews naman online, kaya I gave it a try, and shockingly, okay yung skin ko sa product na to. Like, hindi nag-react yung skin ko at all. Like, hindi ako nagka-breakouts. But, I did get some breakouts naman, to be honest. Pero, hindi ko masasabi talaga na it was because of this product. Kasi, there are a lot of other factors that I can consider. One would be is not having enough sleep. Pwede rin yun. Or, of course, may monthly visits. And pwede rin stress, puyat, pagod, and even the food that I consume. So, yun yung mga ibang factors na that can cause me to break out. So,
There, hindi ko lang masisi yung products na ginagamit ko. But so far talaga with this one, never ako nagkaroon ng rashes or hindi kumati yung face ko. Hindi rin ako nagkaroon ng bonggang-bonggang breakouts. Yung breakouts naman na sinasabi ko, I had like 1 or 2 pimples lang. Pero yun lang naman talaga, like, hindi talaga naging intense yung skin ko after using this. So, as you can see, ayan siya, bawas na bawas na. And sobrang cool din ito kasi yung tube niya, dito lalabas yung product. So, iti-twist mo siya ng ganyan. And then, pinch the tube and then lalabas siya dito na parang toothpaste. And just make sure lang pala na you always clean this part right here and to keep it dry para walang bacteria na pumasok sa loob ng product. And hindi ko lang siya pinapatong sa surface ng ganito kasi pwede nga basa yung surface and then pwedeng pumasok yung bacteria sa loob. So, what I do is ganito. Ganito ko lang siya sinostore sa bathroom and then parati lang siyang dry itong area. And before I use this, winawash ko rin muna siya ng water. Ayan, sobrang okay talaga nitong product. But the only thing is may scent lang siya. So if kayo yung type na ayaw nyong may scent yung product, yung mga cleansers niyo, then I would not recommend this kasi sobrang lakas nga ng amoy niya. Pero for me naman, hindi naman ako nababother sa scent ng product na to. Kaya okay lang. And what's nice about this is nasa-strip off niya talaga yung makeup. Although, I use naman makeup remover. Pero alam niyo yun, sometimes kasi feeling ko hindi enough yung makeup remover. Like, may makeup pang natitira sa face ko. So, ito talaga yung parang finisher. So, siya yung nagtatanggal talaga ng natitirang makeup products without making my skin dry. So, yun, one thing I love about this product as well is hindi talaga siya nakaka-dry ng face. So, hindi to yung product na pag ginamit mo after, parang ang banat na banat ng skin mo, or parang sobrang dry, na sobrang tight, hindi mo siya may feel dito. Kaya, okay siya, ang gentle din niya sa skin. Kaya, yun, I would really recommend you to try this one out as well. Pero medyo pricey lang siya, so hindi ko lang sure kung kaya ko ma-sustain tong facial cleanser na to. We'll see. But for now, I am still using this para hindi lang sayang. Because for so long, I've been using the Commonlabs facial wash. Pero, sold out kasi siya ngayon, so wala akong choice. Kaya ito yung ginagamit ko. And so far, okay naman siya. Kaya, recommend. And since na-mention ko ngayon Commonlabs, definitely kasama siya sa list natin today. So, these are the 2 products that I would recommend from Commonlabs. And it's gonna be my toner and this brightening gel cream. So, itong duo na to, sobrang favorite ko to. So, ito yung toner na ginagamit ko ngayon. And as you can see, bawas na siya. This is my second bottle from them. And I super love this kasi naayos na yung texture ng skin ko. Before kasi, sobrang dami kong mga butlig-butlig or parang chicken skin ba yung tawag nila doon. Pero ang dami ko nun dito sa my forehead ko and even dito sa eyes. Tsaka dito sa under eyes. Parang may mga small bumps. And nung ginamit ko to, sobrang naayos talaga yung texture ng skin ko. And mas smooth na siya ngayon compared to before. And hindi lang din naman ito yung ginagamit ko from them. This one also made a big difference sa skin ko. When it comes to moisturizing my skin, because I think yung mga bumps, small bumps na I had before was because sobrang dry nga yung skin ko. And nagiging flaky siya at times. So, eto, nung ginagamit ko to, sobrang naging smooth din yung skin ko. So, every time I use these products, the next day, parang feeling ko sobrang blooming ng skin ko, sobrang fresh. Ayun. And I think I posted a story one time na as in no makeup face and I got a lot of compliments from you. And you guys asked me kung ano ba yung skincare ko and these 2 products talaga. Ito na nga yung isang product na sobrang naging big help din sa improvement ang skin ko. And it's gonna be the Origins na Active Charcoal Mask. And sobrang okay talaga nito. This is my second tube na. And I've been using this 2 times a week lately kasi sobrang stress nga ng skin ko. Like the past weeks ata, parang feeling ko sobrang ngarag lang talaga ng skin ko na I've been getting the dry patches again and may mga konting breakouts ako here and there. Pero this one kasi, it really clears my pores. Yun yung maganda dito. And feeling ko kasi sobrang dami ko ng mga blackheads, whiteheads dyan. Since matagal na akong hindi nagpa-facial or pumunta sa derma or what. Since nandito lang naman ako sa bahay. So, this one really helped me a lot, lalo na sa skin ko. And so far, ito lang talaga yung nag-work sa akin. I even tried yung volcanic clay mask ni Innisfree. For me,
that product wasn't that effective talaga. Maybe because hindi ko nga siya nagamit ng ganun katagal. But still, with this product kasi, after 1 week of using it, nakita ko na agad yung improvements. Kaya mas prefer ko talaga tong product na to. Another mask product naman that I would recommend to you guys would be for the lips. So, it's gonna be this one from LUXE ORGANIX. It's the Soft Lips na Lip Sleeping Mask. And I've been using this for weeks now. And sobrang okay nito. I'm not sure if you guys can still remember. Pero before kasi, nagre-reklamo ako sa inyo kung gaano ka-choppy yung lips ko and gaano ka-dry yung lips ko. I've tried several products before, Aquaphor, at kung ano-ano man. Pero ito talaga yung nag-work sa akin ngayon. Sobrang ganda nito. And let me show you closer. Ayan, yung lips ko, guys. Before talaga, sobrang crack talaga yung lips ko. As in, OA na crack. Ang dami kong sugat dyan. Pero ngayon, hindi na nasusugatan yung lips ko. And sobrang soft niya ngayon compared to before. As in, nakala ko talaga dati, hindi na, alam niyo yun, magiging soft yung lips ko. Hindi na magiging kissable yung lips ko. Pero I was wrong. I found the right product for me. And it's this one. And sobrang ma-recommend ko sa mga other girls out there na who are experiencing na sobrang dry lips to the point na nagkakasugat na kayo dito sa sides and dito. Basta, as in, nagkakasugat talaga ako sa lips ko. As in, pagising ko paminsan, dumudugo na lang yung lips ko. But this one, okay talaga siya. And, yan. Ang ganda talaga ng lips ko ngayon, guys. As in, before, I used to have this habit of plucking or alam niyo yung pag-pull ng skin ng lips ko and dumudugo talaga siya. Pero ngayon hindi na. Like, hindi ko na siya ginagawa. I stopped doing that kasi never na naging dry yung lips ko after I use this product. And ginagamit ko siya overnight. As in, before I go to bed, ilalagay ko na siya and then tulog na ako. And then pagising ko, hello, kissable lips. These next products naman, I rarely share makeup products to you because for the longest time, yung mga makeup products na ginagamit ko are always the same. Never ako experimental sa makeup products. Kung hiyang na ako sa product na to, yun na yung gagamitin ko all throughout. I always have this fear to try new makeup products for some reason. Hindi ko alam bakit. Pero feeling ko kasi pag nag-try nga ako ng ibang makeup products, magkaka-breakouts ako or baka, alam niyo yun, masisira yung skin ko or what. But last month kasi, nagpadala si NARS ng mga products nila and they sent this foundation to me. It's their Natural Radiant Longwear Foundation. So, andito yung pangalan sa likod. Ayan. And this is in the shade Fiji. Ayan. So, buti na lang they sent the right shade to me. Kasi hindi ko naman alam na foundation yung papadala nila sa akin. And hindi ko rin na-share sa kanila kung ano yung shade ko talaga. So, buti na lang talaga, sakto yung shade sa akin. At least nagamit ko siya. And, ayan, ito yung gamit ko ngayon sa face ko. And sobrang okay niya. Hindi siya matte. Hindi siya parang sobrang oily tingnan. Parang sheer yung ano niya, yung finish. Sobrang okay din ang coverage niya. So, may mga pimple marks ako dito. And, as you can see, hindi siya ganun ka-obvious. Ito lang yung ginamit ko. Hindi ko na kinonceal tong area na to. Yung only part na kinonceal ko was yung under eye ko. And aside from this one, they also sent over this liquid blush. And first time kong matry itong liquid blush. And I was again hesitant at first kasi baka nga hindi maganda yung kapit niya sa skin ko. Baka masyadong oily yung skin ko at lulusaw lang siya, ganun. Pero hindi naman. Ito yung gamit ko sa cheeks ko ngayon. Itong, hindi ko alam kung anong shade siya. 0O. Yan siya. Hey guys, Future Rhea here and I just wanna say na sobrang tanga ko talaga. Sobrang halatang halata na first time kong mag-liquid blush kasi all this time, akala ko ganito siya. And I've been doing it or applying this on my cheeks the wrong way all this time. I'm so sorry and I'm no makeup guru. So, akala ko ganun lang talaga. So, ganito pala siya guys. Ayan. So, this is the right way to use this liquid blush. And, wag niyo akong tularan. I'm so nga. I'm so sorry. Kasi nga, nung una ko tong natanggap, sobrang tigas niya. And, akala ko hindi siya ganun. So, akala ko talaga, ititwist mo siya. So, anyway, it comes with this parang pump na thing. So, I'm gonna show you how I apply this sa cheeks ko the right way.
Ayan. So, magpapump lang tayo ng konting product. And then, lagyan natin sa cheeks. Then, I'm gonna use my brush to blend this. Tada! So, as you can see, sobrang fresh lang talaga niyang tingnan. And, I super love the shade on me. First time kong matry yung ganitong shade. I think this is the Orgasm na shade. Pero yung nakalagay kasi dito, O lang. So anyway, let's go back to the video. Sobrang recommend ko to if you guys want a natural looking blush. So if mahilig naman kayo mag-collect ng mga perfumes like me, I recommend you to add this scent to your collection kasi sobrang bango niya. Actually, this is my first Bulgari na perfume. Guys, sobrang bango niya. They sent this one over to me kasi may project ako sa kanila and sobrang na-in-love ako sa scent niya. Kasi tumatagal talaga yung scent niya. And even from afar, naamoy na ako ni Jeff and alam niya na nag-perfume nga ako nito. Kasi sobrang bango niya and sobrang floral yung scent niya. So if mahilig kayo sa floral scents, then highly recommend this one. And look, ang cute pa ng packaging niya. Look! We are done with the beauty category. Now, etong unang i-share ko sa inyo, hindi ko alam kung under home category ba siya or what. Personal ata. Hindi ko alam kung under what category siya. Pero, I highly recommend this notebook from the LULA Club. Ayan. Sobrang love ko to. And because of this, bumalik ako sa bullet journal. Well, hindi naman bullet journal talaga. Like, pagpa-plan ko sa notebook. Because before, na-mention ko nga na I've been planning na may schedule sa iPad ko. Pero, alam niyo yun, sometimes kasi nalolobat talaga yung iPad and tinatamad akong i-charge yun. And I have a lot of gadgets to charge. I have this camera, I have my laptop, I have my phone na kailangan kong isipin na i-charge. And then, another gadget pa yung iPad nga. So, for me kasi, important na yung planner mo, lagi mong hawak and hindi siya nalolobat and lagi kang may access sa planner mo na yun. Kaya bumalik ako sa notebook. Sakto talaga na they sent this one over to me kasi sobrang kailangan ko nang mag-plan ulit kasi yung schedule ko sobrang gulo na and I really had to get my shit together, you know? I'm gonna give you a pic of my planner. Yun siya. Mga kung anik-anik ng sinusulat ko dyan. And ayan, and if you have friends who loves to plan as well, this would be a perfect gift to them. Especially na ngayon, malapit na yung Pasko. For me, maganda siyang gift idea talaga. So, there. And sakto guys, magre-restock pa sila ng planners. So, go check them out. Moving on to the next product, it's gonna be my tumbler from Cool. Ayan, feeling ko nabubulol ako sa tumbler. Ano ba? But anyway, ito yung pinakabago kong tumbler from Cool, but I had tumblers from them before. I had this one in a white, and bumili rin ako ng black version. So, ayan, same size sila. Yung white ko is in 25 ounce. Ayan. So, I have 3 tumblers from them. So, itong dalawang to, they just sent this one over to me, and then, sobrang love ko kasi yung tumbler nila over other tumblers. Kaya bumili ako ng black version kasi ngayon feeling ko sobrang into black talaga ako. Like, I love anything black, lalo na pag matte black siya ng ganito. Parang sobrang classy lang niyang tingnan, sobrang sleek. Kaya yan, most of my items lately are all in black. But yan, in times naman na feeling ko nang gusto ko maging girly or what, ito yung ginagamit ko and the white one. So, etong mga next products na to, sure na ako na under home category siya. So, I'm gonna start with this first product. And it's this one, the Downy Antibac na kontra amoy pawis. Kakabili ko lang nito sa Lazada kasi nga 99 sale. So, this came in a pack of 3. So, sobrang sulit na talaga. So, ito yung ginagamit namin ni Jeff to spray our sofa. Para lang hindi siya mag-amoy, alam niyo yung kulob. Kasi, for some reason, dito sa bahay namin, parang sobrang grabe yung moisture. Like, yung mga ibang gamit namin, nagkaka-molds or what. So, hindi ko alam bakit. Like mabilis rin mag-amoy, hindi naman pawis, parang kulob yung
pillowcases namin dito sa sofa. Kaya, every now and then, sinispray ko talaga nitong Downy na Antibac. And meron pa siyang isang variant nito, pero mas ma-recommend ko tong kontra amoy pawis na variant kasi mas mabango siya. And then lately, sobrang nai-in-love ako sa mga lamps. Hindi ko alam. Hindi ko nga alam kung ilang lamps ba kailangan ko dito sa bahay, pero may binili akong dalawang lamps na gustong-gusto ko siya i-share sa inyo kasi sobrang cute niya talaga. And yung pinakauna na i-share ko sa inyo would be this, the mushroom lamp. Ceramic siya, ayan. So, mababasag talaga siya pag nahulog. Kaya, you need to be careful with this one. And nung una talaga, akala ko wala siyang bulb. Kasi ito yung itsura niya sa loob. Pero, na-figure out ko nga na parang yun na pala yung pinaka-light niya. Yan. So, yan guys. Yan na yung light niya. Parang LED light siya. Na flat lang. And then, parang USB cable siya. So, kailangan nyo lang adapter for this one. And then, meron siyang switch. Ayan. On-off switch. And sobrang cute nito guys. So, yung color niya is warm yellow. Hindi ko siya madedemo sa inyo. But, I'm gonna flash a video here or a photo here kung anong itsura niya pag nakailaw. Pero sobrang cute lang talaga nito. And ang maganda dito, kahit na naiwan nyo siyang naka-light lang the whole night, hindi siya umiinit. Compared to if bulb yung nasa loob, mas iinit siya and pwedeng mabasag yung lamp nyo. So, maybe that's the reason why ganito nga yung light na ginawa nila for this lamp. This next lamp naman na kakarating lang din and sobrang cool. Actually, na-discover ko to kay JP De Leon. Nakita ko sa stories niya and sa mga recos niya. And sobrang natuwa ako sa lamp na to. And it's this one. Ayan, di ba? Sobrang cute niya. Ito, ang cool kasi pwede nyo siyang i-charge. So, andito yung port niya na for charging. And then, kung naka-fully charged na siya, hindi nyo na kailangan na may saksak. So, ito nilagay ko siya sa office desk ko. And ayoko kasi na masyadong maraming cables or what sa desk ko. Kaya ito yung pinaka-perfect na lamp for my desk. Kasi, yan, touch lang siya. So, meron siyang 3 levels of brightness ng light. So, yan. If you want na medyo dim, ito, may dim siya. And then, medium. And then, ito yung pinaka-malakas niyang light. So, sobrang perfect lang talaga niya for bedside lamp or for your desk, pero don't expect it na kaya niyang i-light up yung buong room kasi hindi naman ganun ka lakas nung ilaw nito. Now, ito naman, I've seen this 1,000 times na sa Lazada feed ko. Na-recommend na to sa feed ko over and over again, pero feeling ko lang kasi that time hindi ko pa siya kailangan and all. Pero ever since nang nagkaroon kami ng sofa, and ayan, nakikita ko may mga, ano siya, mga buhol-buhol ba tawag doon? Parang may mga lint. Yun ba yung tawag doon? Basta, alam niyo na, nagigets na ba yung sinasabi ko? Kasi ito yung product na i-recommend ko. This is the lint remover. Pero hindi siya yung parang sticker na lint remover. Kasi ito, parang may blade siya sa loob. Tapos, kinakat niya yung parang mga excess na threads, na fabric. So, para mas maging smooth yung sofa nyo. Kasi, di ba pag tumatagal yung sofa natin, nagkakaroon siya ng mga buhol-buhol. So, ito yung ginagamit ko to maintain yung sofa namin. So, every now and then, ginagamit ko siya. Medyo nakakangalay nga lang kasi nga, manually mo siya gagawin. Gaganon ka sa sofa mo. So, yun nga lang. Patience lang talaga and kailangan mong tingnan kung saan yung areas na kailangan mo siyang gamitin or tanggalan ng lint. So, ayan. Pero ma-recommend ko siya kasi it really works. Wait, pakita ko sa inyo. Kasi ginamit ko na siya and ang dami kong nakuha na parang loose threads or lint. So, ayan guys. Oh, diba? Ang dami niyang nakuha. Kaya sobrang natutuwa ako kasi this product really works and sobrang affordable pa nito. And the nice thing about this is chargeable siya. Hindi mo na kailangan ng battery and all. Medyo maingay nga lang siya kasi ganito yung sound niya. As in, maririnig mo yung blades na umiikot. So, ayun. So, what I do is, ayan o. So, parang naririnig mo rin na may kinakat siya ng mga lint na may sumasama. So, there. At nag-enjoy na rin ako dito. So, going to the kitchen area naman, may mga new discoveries ako na products na sobrang tuwa ako. Sobrang cute nila. So, first would be
this one. So, sinasabi kong kitchen area kasi initially, sa kitchen talaga siya dapat ilalagay. Kaso, yung problem pala nito is hindi siya gaano kumakapit dun sa pinaka tiles, marble, backsplash ng kitchen namin. As in, bumabagsak siya. Di ko alam kung bakit, pero hindi talaga siya kumakapit sa backsplash namin. So, what I did was, yung isa namin ganito, nilagay ko na siya sa bathroom. Mas kumakapit siya sa tiles. So, ang maganda dito is, wall suction siya, ganun. Tapos, ipupush mo lang to, or ganyan, and then may product na lalabas. So, hindi na kailangan yung mga bottles pa na nasa sink nyo, kasi it also takes space. So, eto kasi, space saver din siya, since naka-suction naman na siya sa wall. So, sobrang ma-recommend ko to. And I got this in color black, pero meron din siyang white, just in case you guys want a white version for this. So, meron. And affordable din siya, guys. Kaya, marirecommend ko to. Now, since hindi ko nga to nagamit sa kitchen namin, sa backsplash namin, kasi initially, gusto ko sana dispenser siya for dishwashing liquid. So, naghanap ako ng iba pang dispenser. And, I found this one. So, this dispenser naman, soap dispenser din siya. This is from the brand Joseph. So, medyo expensive yung brand na to. Pero, sobrang gusto ko kasi yung look niya. Wala akong nahanap na ibang ganito na with this look. And, ito yung ginawa naming dishwashing na dispenser kasi pwede mong ilagay dito yung sponge mo. And sobrang easy lang rin kumuha ng product kasi i-press mo lang to and then may lalabas na product here. Parang ganun lang. So, sobrang convenient siya sa amin and mas efficient na ito yung ginamit namin na dishwashing dispenser. And then, for our hand wash or another soap dispenser naman, this is also from the brand Joseph. And etong dalawa na to, guys, binili ko sila nung 99 sale, kaya mas mura ko na silang nabili. Ngayon kasi, I think, nasa back to original price na sila. So, medyo pricey talaga siya. For me kasi, investment na rin, kaya ko sila binili. So, currently, I wanna invest more sa mga products na, or sa mga items na feeling ko mas tatagal, kahit na medyo mas pricey sila ng konti. Sure lang talaga ako na mas tatagal sila. Parang ganun. Investment na talaga. Investment piece na talaga sila. So, yun yung iniisip ko ngayon. For the last item from today's haul, today's things that I've been loving lately, it's gonna be the Fika pan. Tan-tan-tan! Bagong-bago! So, finally talaga, I gave in sa Fika bandwagon, and I know a lot of you are already using this pan, and no wonder why, kasi sobrang ganda nga ng quality nito. Trinay ko lang talaga tingnan kung okay ba talaga yung Fika pan, kasi nga everyone's been raving about this pan. So, I gave it a try, and okay naman talaga siya. Like, ayan, non-stick siya, and nakakatuwa kasi ang saya lang talaga magluto dito. Although, ang bilis lang talagang madumihan tong part na to. Hindi ko alam kung hindi lang kami marunong mag-alaga ng pans ni Chef. Pero, ayan, we'll see kung paano namin matatanggal to, or kung may mga masishare kayo na tips kung paano to linisin. Please do share them down below. But, overall, nagagamit naman namin siya ng maayos ni Jeff. And, ayan, ang ganda niyang tingnan. Very aesthetic lang talaga. So, there. We are done with today's vlog. Napagod ako. Pero sana nag-enjoy kayo sa mga shinare ko sa inyo today. And yeah, that's it for today's vlog. Don't forget to follow me on my Instagram account. It's at iamrheabue kasi most of the time may mga sinishare ako ng bagong discoveries doon, lalo na sa stories ko. So, check my Instagram out. And please don't forget to give this video a thumbs up. Comment down below kung ano yung mga recos ko na nagustuhan nyo today. And also, subscribe if hindi ka pa nakaka-subscribe. Ano ba? Char. Ayan. So anyway, thank you so much for watching and I'll see you on the next one. Bye!